Okay, so i-test naman natin yung wind noise nito. Ipakita ko sa inyo and iparinig ko sa inyo, and I hope sana marinig ito, kasi baka kasi iba yung tunog nung sa video dun sa actual. Pero sinisigurado ko sa inyo, nung naglagay ako nitong binabanggit ko na mga rubber door seals, na-reduce talaga siya, and almost na nawala po yung wind noise. So ito po, nananakbo po ako dito sa highway. So ayan, i-test po natin itong binabanggit ko sa inyo na ginawa kong DIY solutions para po dito sa wind noise. And narito po ako ngayon sa highway, and nananakbo po ako on a flexible road, kumbaga yung pong asphalt. Sana marinig nyo po, kasi iba po yung sound noong sa actual at saka dun sa video. Hindi ako makapagpatakbo ng more than 80 kilometers kasi narito lang ako sa probinsya eh. So ipakita ko lang sa inyo kung may maririnig kayo or mapapansin kayo na wind noise, and sana makapture ng aking camera. Ewan ko kung naririnig nyo rin yung road noise, yung kaunting lubak sa gulong. Mamaya ipaparinig ko naman sa inyo yung pagdaan ko sa medyo rough ng kaunti, baga yung hindi makinis yung kalsada. Kasi itong dinadaanan ko ngayon is napakakinis. Dumadaan po ako sa asphalt road, and this is a national highway. Hindi ito just an ordinary provincial road, national highway po ito. Ito medyo rough ng konti. Ewan ko lang kung nare-record yung road noise. Ito medyo hindi po makinis yung kalsada. So itong dinadaanan ko is combination ng smooth at saka noong rough. Okay, yan, balik na ulit tayo sa smooth.
concrete naman yung dinadaanan ko. Concrete na medyo smooth din naman. So magpapabalik lang tayo. And i-try natin one more. Okay. So ayan, dadaan tayo sa concrete road, ano. So listen carefully. Tingnan nyo kung may road noise and wind noise. Ayan, medyo rough road naman. Asphalt siya, kaya lang luma na, manipis na, so medyo rough na ng konti. So para lang ma-compare natin ano kung yung road noise niya, kung ano ba talaga ang. So ayan, dito tayo sa medyo makinis. Hindi ako makapagpabilis ng takbo kasi medyo traffic eh. Ito medyo makinis. Ihahataw ko ng konti. Hindi ako makahataw dito kasi maraming sasakyan eh. Hindi ko maihataw itong sasakyan, hindi ko mabilisan. And tumatakbo lang ako rito around 40 to 60. Ayan, ito. So ayan. Okay, pansinin nyo ha. Tumatakbo ako around 100 kilometers per hour. Yun, sana na-capture yun. So far wala ako narinig. So far maganda at tahimik. Wala talaga ako narinig na wind noise. Kasi at 100 to 140 kilometers per hour may wind noise akong narinig dati.
mamaya. Lilipat ako doon sa Calabarzon. Medyo maluwag ang traffic doon eh. Dito kasi hindi ako makahataw eh. Okay?